here we go again so this time po nag joy kami ni team i didn't expect this so hindi po talaga ako ready so ayan nagpunta po kami sa isang bundok at meron siyang trail of course bundok no so andami dami pong tao na nagka-camping at meron pong nagse-set up na band okay sa gitna ng bundok may band. Dori ba? Kakaiba. So, akala ko po, iikot lang kami at afternoon noon, ay uuwi na kami. Pero alam niyo po ba, ang ginawa ni Tim, iinakit niya ako sa tuktok. Ayan, nakakita kami lang nagdidilig. So, dinidilig nila yung daanan ng mga four-wheeler, mga high-engine four-wheeler po. Hindi ko alam po anong tawag doon, pero pang ano talaga siya pangharaba sa bundok yung kahit matarik na matarik yung malaki yung gulong i don't know how they call it here but they are really awesome something like that po yung nakikita niyo yun. yan so um hindi ko alam hindi ko matandaan kung anong tawag niyan pero ganyan yung din ride ni Gaben hindi ko lang matandaan kung anong tawag at napakaganda po some of them are 30,000 US dollar like that They are really very expensive. But they are so nice talaga. So Papadilim na po kanina nang pumunta kami doon. Actually may bibisitahin lang dapat sana kaming kapitbahay. Pero itong si Tim, Ewan ko ba kung anong naisipan. Naisipan niya kung dali hindi dito sa lugar na to kung saan napakaganda nga naman talaga at uh, bukod sa nasa tuktok siya ng bundok ay napakaganda talaga at talagang yung mga puno nagtataasan. Siyempre, para sa akin dahil baguhan ako dito, natatakot ako. Pero sabi ni Tim, sana yun na siya doon. Nakarating na siya doon million times. Hindi ko lang alam kung paano nangyari yung million times, no? Oh, well. Kung ano man yung million times, kung paano niya binilang. Kung yung million times, eh, hindi ko alam. Pero sabi niya, he's been there million times. So, okay. Naniwala naman ako. Kahit medyo imposible yung million times, ano? Well, wag na natin anuhin yun. Ba, ang importante na karating na siya nun, ng maraming ulit at yung iba nga ay siya ang gumawa ng trail at siya din ang nag -line ng electric dito. So, kaya, kabisado yung dugar. So, sige, Dumarga po kami, nakikita nyo po yan. Matarik po yan. Pero yung pagkakabideo ko po kasi ay hindi naman ako nakagamit ng, hindi ako gumamit ng high-tech na camera, kundi phone lang ang dala ko kasi hindi naman ako prefer. sa wala naman akong high-tech na camera. So nakikita nyo po yan, nagtarika na yan. So, inaakyat na yan. Inaakyat po yan nila, tapos nagkakarera sila dyan. O, ba diba? Talagang ginagawa nila yan, sports nila. O, kagaya po yan dadaanan nyo yan. Tapos, putikang putikan ng kabila po nyan. So, yung putikan na yun, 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 ang exciting part. Kasi kung sino ang pinakamabilis na makaahon, siya ang mananalo. O oh, exciting, di ba? Kapag ka nasa putikang putikan ka, tapos nakaahon ka ng mabilis, at nauna ka, ikaw ang mananalo. So, siguro ganun talaga yung mga mayayaman, ano? Yung mga may kaya, yun ang pinaka libangan nila. Maghabulan sa loob ng gubat, sa, sa tuk tuktok ng bundok, sa putikan, lulublob ka sa ilog, at kailangan galingan mo. Actually, marami mga babae po. Tapos, mga nag-overnight na sila dyan. So, yung iba po, yung iba po kasi Thursday dito, Thursday ng gabi. So, ibig sabihin, bukas, hindi na sila papasok. O, di ba? <laughs> <laughs> Ang saya so mga na sila. <laughs> Sorry. No, Nakalibis na sila bukas, Friday. At dyan na sila mag-weekend po. At uuwi sila ng Sunday. Or minsan, Monday. Kasi ito na po yung huling linggo kung saan pwede silang mag-happy trailer dyan. Or mag-ganyang sports. Kasi sa susunod na linggo po, iko close yan para sa hunting season naman. So, mga hunter naman ang nandyan at magkakamp. So, nirerentahan nila yan at ito pong lugar na to ay 3,000 hectare actually. Pero, ang pinapag, pinaparentahan lang para paglaruan ay 1,500 hectare. So, So, hindi lahat siya pinapaanohan. So, nasabit po yung aming ah uh, ah uh, ATB nasabit yung aming ATB sa isang sanga so kinailangan ni Tim bumaba at ipakita sa akin kung saan maganda nga yung lugar at kung nakikita nyo po napakapayat ng mga puno pero my god ang tatarik nila So, ako yung, ako natatakot po ako, pero si Tim hindi. ako talaga, ayan, kita nyo yung trail na yan. Lulusungin mo yan, nakakatakot talaga. ewan ko. Pero, since kasama ko naman si Tim, okay lang. So, papunta po kami sa ilog. Meron po diyang yung ilog nga ba yun? Lawa, lawa pala. Lawa. Ayun, merong lawa dyan kung saan dun sila naglalaro at naghahabulan. Okay? So, tatawirin nila yung lawa na yon May panahon po na uh, malaki yung tubig doon at may panahon naman kagaya ngayon, ah uh, two weeks na kami dito pero hindi pa po umuulan. So, ibig sabihin, nasa dry season po tayo. Nasa dry season po kami dito at hindi masyadong malalim yung tubig. So, siguro, pwede silang maglaro, maghabulan doon, or whatever na gusto nilang gawin, pwede. So, pero pagkatag-ulan daw, sabi ni Tim, mas exciting kasi putik madulas. di ba? Mas exciting yung para sa kanila. At, hindi ko alam kung meron silang gear. Kasi, yung nakasalubong namin, wala silang helmet. O, oh, di ba? <laughs> Mas exciting siguro kung kung bababa kang sugat-sugatan. And I don't know. Okay? Pero ito ay isang sports na mga may pera lang or may datong lang ang makaka-afford kasi mahirap ma-afford yung ganito. Sa pagpasok mo pa lang, may entrance pina. Tapos mag-overnight ka, may dala lang mga camper, yung RV na naka naka-attach sa kanilang truck o di naman kaya yung kanilang camper ay talagang merong merong yung na, na drive po talaga. So, ang camper po kasi dito ay parang bahay talaga. Uh, kompleto. Kagaya nung inistayan namin dun sa Texas. So, kung nakikita nyo maganda yung kalsada ngayon, yan. Yan yung main road. Pero sa gilid-gilid niyan, -gilid may mga sanga kalsada po na pinapasukan nila tapos maghahabulan po sila sa baba. Ito po kasi ay nap tok ng bundok. So, pababa siya. So, maghahabulan sila yan pababa hanggang sa makapunta sila dun sa lawa at dun sa main. Tapos, may mga number-number sa gilid. May mga number-number sa gilid. So, dun ka pupunta, merong isang tinatawag na um, tractor ridge. Meron din, may mga gano'n. May mga tinatawag na gano'n. Um, siguro, yung mga malalalim na todo, yun po yung pinaka-exciting part para sa kanila. At, my gosh, ako yung nininervyos. Kasi, gabi na po, tapos, hindi, ko, hindi pa ako nakarating sa lugar. Naiisip ko, baka mamaya ganito yung napapanood ko na mga palabas na, alam nyo na yun, yung naiisip kong gano'n. Diba? Na, na, natatakot ako. But, at the same time, nag-enjoy po ako. So, tiwala naman ako ay team. Kaya, well, go ahead. Pero, nininervious po ako. Yeah. Tapos, ang bilis-bilis pa ng takbo, ang gamit lang naman namin ay yung ATB. Pero, malaking ATB po. Hindi ko alam kung anong tawag doon. So, tatanungin ko si Tim. Tapos, pag, pagbaba pa niyan, yun na nga, yung dun sa lawa, umikot po kami ng pagkabilis-bilis. Ah, uh, may video pa yon mamaya. Hindi ko tatanggalin yung sounds para mas naririnig nyo yung usapan namin ni Tim. Tapos yung tili ko, Tapos yung sobrang takot takot, -takot ako talaga. Uh, hindi ko tatanggalin yon Pero this time, tinanggal ko po kasi may mga usapan kami ni Tim na hindi naman about dun sa sa lugar, may usapan kami tungkol sa kung ano-ano, wedding, kung ano-ano, tungkol sa buhay. Kaya, tinanggal ko yung original audio. Anyway, ako na naman yon Original audio ko din naman yon at akin, uh, bosses ko din ang naririnig at bosses ni Tim. Kaya lang, may mga usapan kami na, syempre, pang amin lang dalawa. So, ayan. Uh, dahil nga po, sabi ko nga, dry season dito, hindi pa umuulan, makikita nyo din na marami siyang uh, tuyong dahon, mga namamatay na puno. Pero dito lang din ako nakakita. First time kong nakakita ng puno ng, ano ba tawag doon? Yung nilalagay sa loob ng dresser or sa loob ng, ng ano na mabango na nakakatanggal ng cedar. Ayun, first time kong nakakita ng puno ng cedar dito. At Napakadami po. Napakadami talaga. So, mostly, nilalagay nila yun sa loob ng kanilang mga closet para hindi mag or hindi magkaroon ng pangit na amoy yung loob ng dresser or closet. So, ayan. Balik tayo dito. Tapos, makikita nyo po, may nakalagay dito na sa main entrance, may nakalagay na po na hindi allowed ang alak. So, hindi rin allowed ang yung magsulat or magkalat, hindi allowed. So, kung makikita nyo, may mga basurahan from time to time. Tapos, wala kang makikita ng mga bote-bote sa gilid So, bawal bawal din yon yung magbasag ng bote, yung gano'n. Kasi minsan, yung mga nagkakamping, di ba Minsan, naglalagay sila ng kung ano-ano sa, uh, kung may mga dalang inumin, yun. So, ipinagbabawal nila yung dito yung inumin. Pero kung may magdadala man ng inumin, well, at nag-inom sila, na-aksidente sila, well, sila ang nasa mali. Kasi nakalagay na dun sa rules na bawal lang inumin. Oh. Tapos, pero kami po, pumasok kami dito, hindi kami nagbayad. O, oh, ba diba? Free kami. Kasi nga, sabi ko nga sa inyo, si Tim ang nag-electric line, tapos si Tim din nga nag-ayos ng shower nito. So, kabisado ni Tim yung lugar at nasa kadikit lang namin. Nasa likod bahay lang po namin to. ah uh, kaya lang, eh, medyo gabi na, ayan na po, yung lawa. So, mababawi